Abante. Sige, digore. Na lang. Ops. Ayun, mabuhay. Sino mo ka? Taas kayo iyang, paspas kayo ang heartbeat. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up and good morning mga boss. Welcome ulit sa napakabagong video. And for today's video mga boss, ngayong araw na ito mga boss ay schedule ng second dose ng vaccine namin mga boss. Ngayon ang araw ng schedule namin sa second dose. Ito, nag-ready na kami kasi papunta na kami dun sa vaccination site. Pupunta kami dun sa Hopes Dome. So ganun pa rin yung gagawin natin mga boss. Samahan nyo kami sa pag-vaccine ngayon. And bago natin ipagpatuloy itong video na to sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel Junfel Gilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So mga boss, let's go. So ngayon mga boss, nandito na ako sa Hopes Dome. And iniintay ko pa yung mga kasama ko. Ayan o, dito na ako sa Hopes Dome. Ayan na sila, ayan na sila. Second dose, aridre. Ang daming tao dito mga boss. Second dose, ikaw? Oo. Dami tao mga boss, hindi pa nakapag-start pero ang dami ng tao dito. Dami nagpapabaksin. Yo, update mga boss, kanina pa kami dito, hindi pa kami nakamove, hindi pa kami nakalipat ng upuan. Ayan. So, hintay muna kami na papalipatin kami ngayon mga boss. Kaon ka? Wala na nagkuha nga hangin. Ito niya ma'am. Pero kasi umay. Wala ka pa sa doon. Tuluhan lang ang dito. Nakakaanghang, tapos na kami kumain. Ayan. And busog na kami. Ganun pa rin mga boss, naabutan kami ng alas 12 kasi napakaraming tao talaga. So ngayon mamaya babalik kami ulit dun sa loob ng Hopes Dome para pumila ulit sa vaccination. Boss, meron akong bike. Oh. Bagayan pa bagayan pang hip hop, pang gangsta. Parang baon boss, yung Harley Davidson. Oh, Harley Davidson. Thank you. Kasama to. Dito. So bumalik na kami dito mga boss kasi tapos na kami kumain. So hintayin na namin na pababain na kami kasi nandun na yun. Nandun na sa pinakadulo. Pinapalipat na dun sa sa pinakadulo na mga upuan. At pinapababa sila. Tapos halilipat dun sa lower box, dun sa kulay red. Tapos dilipat na kami dun sa baba. Ay, taas ng pila. Kaya pinapapila na kami para lilipat na kami doon. Kaya papasok na kami. Malapit na kami. Ayan, dito na. Ilang oras na lang kami na yung tuturukan ng bakuna. Ito na, ready na yung yung papel at saka yung vaccination card ko. 120/80. Sige sir. Ano ni siya? Saan sakot? Nahagbo.
Taas kayo iyahang, paspas kayo ang heartbeat. Anong nangyari sa yon? Balinta diri sir, 97. Okay na. Asa ta sunod ba? 114. Pero ay, pinadaplinan. Sige. Sana nag sa doctor. Guys, ano? Proceed 214. 114. Ah. Minor ni mo? Minor? Dimi ko yun. Sorry. Harga. Naano kong minor. Sabi ko nung nurse kanina mga boss. Basta yung pag ganito mga boss, kinakabahan talaga ako eh. Pero sabi nung nurse kanina na medyo malakas daw yung heartbeat. Kinakabahan talaga ako pag bakuna na. So kamo mga second dose, wala ra mo nag-allergy sa first dose? Wala ra. Na hospital ninyo, wala na rashes, wala na bisag ginawa. So kamo tanan karon wala yung mga ubos, wala yung pamati, okay rin yung paminarin, wala na lipong, wala na bisag ginawa. Pero Kulba no, na. pabati ka gutom mo, gawas mo, wala lang pagtaon sa gawas. Korta rin yung problema. Maon mo, di mo malipong ha. So walay na agi og ka-COVID, do kasi man na nilagay. Wala sa kanang kuan, kanang na isolate lately, wala mo ipang swaban lately. 2 weeks ago wala nakadawat og bakuna, and bakuna. Ikaw sir, tetanus, rabies, pneumonia, flu vaccine wala ra. Let's go. So okay mga boss, malapit na kami mga boss. Ayan ako. Ang daming tao kanina mga boss. So ngayon, medyo konti na lang. Hintayin na lang na maubos tong mga tao dito kasi cut off na sa labas. Malapit na ako na yung next. Modern na second dose. Junfel Gilig set. Lagi ma'am, kita ito sa maidin mo ang lusin taon niya. Lagi ito ma'am. Okay na sir. Thank you. Saan yun? Okay. So ayan mga boss, fully vaccinated na ako mga boss. Medyo masakit yung pangalawang dose ngayon. Nung una hindi siya masyadong masakit, pero ngayon feel ko talaga yung syringe. Feel ko talaga yung bakuna. Yung braso ko medyo nangangalay na siya. So hinihintay na lang namin mga boss na tatawagin yung pangalan kasi encode na nila yung record ngayon. Ayan, dumaan sa pandemic. Estrebilyo, Jane. Kuan man siya, kanang kuan siya ako. 1982 siya na tao, yung 1992. Next ang dutag sound trip eh. Sumuning iro.
So okay na sir, thank you. Okay mga boss, tapos na yung second dose and fully vaccinated na talaga ako. And kasama ko dito si auntie and yung anak niya, yung pamangkin ko. At least tapos na yung yung second dose. Ready na kami magiging zombie. Joke lang yun So yun mga boss, maraming salamat sa panonood ng simpleng vlog na to. Anong oras tayo nakarating dito? Mga alas 8 no? Alas 8 ng umaga. And natapos kami ngayon, anong oras na? Ala, 4:40 na. Alas 4:40 na. So, medyo matagal talaga kasi napakaraming nagpapavaccine. And marami ding mga minors. So, yun na. At least, tapos na. And bago natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in the next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.